May paldo, Labud Kapampangan. Hindi kayo nabalang manupaya at medyo may lagad lang bagyaran kaya katamang Tegalugan eh. Yung nabulit sabihin na tinukang na ako nung wari, kung gadmi ang atipon ka rin yung ilawang Tegalugan na manong. Yung daramdaman ko kasi yung pong arabasa, kalupa talaga ito sa dya. Muli ngayon, may atipon kong dito. Niya gawa na ako ng Tegalugan. At saka may kang ka Bel Garcia eh. So, ini ka Bel, pero kaya kainin eh. Hindi ka ka-57 na rin kaya katamong Tegalugan. Mag-upisa na ako, yung muna mamitas. Yung mamitas Tegalugan niya, yung mas managin ang Kapampangan, managtal. Kaya mamupul. So, yung tutuki, may lanta. Yung may lanta, Tegalugan niya. Yung mas managin ang Kapampangan, may lanat. O kaya may panat. Yung biik, kaya mo Latin babi, Tagalog yung biik. Yung Kapampangan, bigak. Yung Kenan, Tegalugan niya, ba't kayo kang Mike eh? Yung Kenan, iba siya yung Tagalog kinain. Yung manayun ng Kapampangan, pengan. Inintutuki ako masyadong makatiyo ng makanano nung Tegalugan niya apin. Pero kasi, daramdaman kaya ka ng Tagalog niya, isipan ko Tegalugan niya. Yung manong alanganin. Hanggang ako, gagamitan kayo ng minsan eh. Pero lupang yung mas manawin ng Kapampangan, may kailangan. Deta na mo at sana panay ko sasabihan, yung Kapampangan tamo, din kaya katamong anak, din kaya katamong apo, Kapampangan talay, tara sana Tegalugan At saka pakisabi ko, panatigyan tamo yung kapayapan, kaya katamong aguman. Sana mag-ibidya po yung manong Kapampangan. Adakala salamat at sana iyo patugutan, susuportan din kaya katamong Tegalugan videos. At siya naman hindi kayong i-upload kaya naman kayong YouTube na malyari yung alben ka rin. O itanamo, adakala salamat, ulit tamo nga.